Daniels, so. Ang dami laging tao dyan. Siguro masarap. Ano yun? Shawarma. Lebanese. Ay, 4x4. Saan ba nga Doon banda. sa kaliwa pa? Oo. Mary Grace. Ilang nga shop mo? Ha? Ganda yung may ganyang ilaw kalaki, oh. Kailangan pa na bumili natin ng Christmas light sa kubo. Oo. Anong nilalagay natin gusto? Ano lang, yung hindi ganito. Kaya, bilog-bilog. Oo. Ano, puti o yellow? Puti would be nice. Ha? Puti. Yeah. Steady or twinkle? Twinkling. Twinkling, pwede. Yan ang kailangan natin, oh. Pag marami tayo. Ay, Mercedes pala yan, eh. Ayoko niyan. Ninervyusin kapag ka, ano, yung, Nasa traffic. nasa traffic. Kasi yung mga tao, gigit-git. Pag nagasgas, sakit sa loob mo. Hindi mo naman mapagbabayad. Sa amin, 2 beses nang nangyari sa akin. Kanina, nangyari na naman. Oo. May gumit-git. Oo. O, di nagasgas yung kotse. Eh, yung si Barako, ang kailangan talaga dito, given na yun, yung sasakyan mo, magkakaroon ng dent, gas-gas, given na yun. Na, hindi mo na in-expect na babayaran ka. Pag ano ang ginagawa ko, binibilinan ko na lang sila. Sinasabi ko na wag magmamadali. Walang ilaw. Huwag sila magmamadali, mag-iingat, lalo na sa traffic. Yung Mamaya mo na patuloy ang kwento mo. Dito tayo muna, sandali. Ewan ko, wala naman. Wala naman. Ano pa mo? Pare-pares yung isa pa lang namin kasama. Munggo, kare-kare, bopis, dinuguan. Kabud. Kumain na tayo niyan sa sa Marquee, 'di ba? Yun yung walang walang Restroom. oo. Tingnan natin dito.
Pikit na lang natin. Ah, ito palang Cocker Chan. Cocker. Singapore. Mesa. Yao Yao. Starbucks. Nope. Ayan, nakakaramdam na akong gutom. Pwede na akong kumain. Sa una ka pang nagutom sa akin. Dainty. Yung dainty parang masarap. Pero hindi pa tayo. Sabi nila masarap daw. Tingnan nga natin ito. Dim sum. Chinese. Wala ba sila? Wala. Noodles. Walang pagka ang menu lang picture, parang hindi mo sinasabi. parang hindi mo alam kung masarap o hindi. Sakura. Japanese. Supreme. Ano itong Supreme? Walang tao. Walang tao. Supreme yung ano nila, laki ng ano nila. Laki. Pero walang tao. Ah, pizza, pasta, chicken. Walang katao-tao. Oh, walang isa. Wing zone. Mag-i-end up ako nito, sinigang na bangus. Saan? Doon. Saan? Doon sa ano? Doon sa food court. Ang kabila pala to ng daanan ng Uniqlo. Hi! Hello! Napapanood ko kayo. Ay, salamat po! Kuya Thank you! Oh, Jerlyn! Yes, ma'am. Aray. Mga kayo dito. Naghanap kaming makain, Sabi ko nagugutom. nag-vlog si ate. Okay lang po. Okay lang? Okay lang. Kasi Ano pangalan niyo, ma'am? ako po si Beth Beth, at saka? Lando. Hello po! Taga-ano, relate niya ako. Oo. Pero Amerika, kayo. Susundan kayo. Alvin kasi. Maraming salamat. Nakita ko kayo eh. Sabi ko Oo. ba? Hahanap kami ng pagkain. Hindi pa kami nakakain. Marami dyan. Oo. Sabi ko may sinigang na bangus doon. Oh, balik tayo Sa doon. Mana, yun doon. Mana masarap. Masarap Pero na dyan sa, kari-kari. sa food Talagang court. yun ang boses nyo, no? Pag Oo. nag-vlog kayo niya, madam. Salamat po. Nanonood po kami. Ay, thank you. Salamat, Beth. Dito kayo, Angeles? Dito po kami sa Lacandula. Ah. 10th Street. Okay, okay. Napapanood po kayo. Ay, maraming Dumating salamat. Kayo, nagpagawa kayo ng bahay. Basta, Ay, maraming salamat. susundan ko. Salamat. Thank you, ha? Yes, madam. Oo, thank you. Mamaya, ano ko to sa gabi. Mamaya. Sige, Okay lang? Oo. Para makita nila ako. Oo. Baka naman kasi may marami akong itim dito. Kailangan. Ay, naku, ang ganda mo nga eh. Ano niyo po, ayusin nila. Ay, na okay, oo. Ayan. Thank you, ha? Opo, thank Okay. you. Ang ganda pala na may ganito. Oh. No? Malaking bagay po talaga pag nandito ka na tapos Oo. natin na alam niyo naman po, kailangan Oo. is ka rin. Oo. Hindi ka pa basta-basta maniniwala sa Tama. Oo. Lalo pa ngayon kahit sa mga cellphone, ano? Ipapaklik sa'yo tapos ubos na yung kung anong meron ng konti, wala na. Tiwala lang sa Panginoon Diyos. Yes, correct. Yan Saka ang ingat. Dasal talaga, oo, talagang dasal. CMI po ako Oh. sa Church of God. Church of Oo. God. Okay, may Ito si... Ako sa Seventh-day Adventist siya Katoliko. Wala naman po sa religion yan eh. Oo. Wala. Sa Basta paniniwala. Oo. paniniwala. Basta Diyos ang pinaniniwalaan. Yes, tama. Oo. Kasi ang religion mo hindi naman makakasave sa'yo. Roland po. Kuya, Ah, salamat. Opo, Beth and Lando. Thank you. Salamat. Ang ganda. Kunan ko sila dyan. Ang ganda ng ganito. Oh, mag-post kayo. Sama daw siya. Kaya po ito. Oh, ang ganda. Okay. Thank you. Salamat. Mapapanood nila to. Oo,
mamayang gabi. Makapanood na. Mamayang gabi. Oh, thank you. Thank you. Ingat kayo. So kung doon tayo sa food court, anong gusto mong kainin doon? Di, ano pa nakita ko, di dinuguan lang at saka botis. O may restaurant ka na gustong puntahan? Ikaw ang sinasabi ko, ako pwede kahit saan. Dito na lang siguro para mabilis. Gusto mo tayo. Ay, Gusto mo sa Bacolod, gusto mo sa... wag na muna sa Bacolod siguro. Doon sa ano lang. Sa Rojas City. O kaya sa Iloilo. Saan na yun? Dito. Ito pala yung nakikita ko. Akala ko ano. Yan pala. Yung akala ko ano siya, pepper lunch. Hindi pala. Ito pala yung Bibimbap. nakikita. Bibimbap. Yung pala nakikita ko. Nasabi ko ano. Ayan o, nakikita ko. Akala ko. Ano? Iba. Akala ko pepper lunch. Tapos yung rason sa luhalo, andyan pala o. Ito, tingnan din natin. Itong nakikita ko. Meron naman. May salmon, may... Bangus. Hello. Hello! Ito na lang siguro. Ano ito, sinigang? Ano pa iba? Ulo, ang liit niya, walang laman. Hi. Hello! Hello. Pili lang po. Ito, crispy pata. Ito, walang... Yan lang. Tingin mo, walang laman. Ito, at least. Ito, kung ano Isa ito. solo. Isa lang. Pero kung ano. Oh. Sarap din. Walang karne. Anong karne? Buti ba ito? Ang bilis ng ano. Bakit hindi ko? Kare-kare, pepino. Anong ano? Thank you, ma'am. Babalik kami. Ito naman, na-try ko na yan. Ma'am, ano yan, ma'am? Bicol Express. Bicol Express. Oh. Ang lumpia? Lumpia, ma'am. Anong laman? Toge, fish, May baboy or shrimp? wala po. Good. Walang kahit anong karne. Ano? Walang kahit anong karne po. Oh, okay. Walang karne. Walang shrimp. Oh, okay. Kaya bili ka ng ano, ng fresh lumpia. Wala daw shrimp, walang ano, karne. Kumuha ko muna ng main course. Wala naman siya. Wala ako dito. Wala kang gusto? Wala akong makain eh. Oh, tingnan mo. Ano yun? Sisi. Hindi. Ha? Anong isda? Oh. Ano isda? Tangigi. Ayan guys, oh, tangigi. Hindi na kakakain lang natin ng kinilaw. Ano na lang ako, yung bangus na lang ako. Ha? Oo. Tapos tig-isa tayong ganyan, ha? Ma'am, ano paano pag-order? A la carte, sir. Oo. Anong order mo? Bopis tsaka dinog. Bopis at saka dinuguan. Ito kare-kare. Munggo. Lechon paksiw. Bulalo. Ilang guys? Ikaw lang dahil kasi Isa doon. lang. Dalawang lumpia. First lumpia. Ano tawag din mo? Bicol, ma'am. Bicol Express. Mopis isa, dinuguan isa, Kanin is... sunrise, dalawang fresh lumpia, isang coke. Dalawang Coke Zero. Dalawa.